nagawit mo kaya ng kalidi. Nakaya dyan, nasa puta niya. Uy, napagbito. Pamutak na. Nagpa-check up pa nun. Nililista lang. Ninang! Magbabayad na. Ninang! Napadod po ba yun? Yan, dati agpapatakter, dati ka lang. Mga bago na naman to ah. Ito, ito pa. Pasan. Takot! Bakit takot tayo? Ito mo, dyan mo. Tapos. Pagsulong. Wallet ko! Uwi na ako! Akala namin din na kayo pupunta.